So ito na pinakahihintay yung laban ka 90s. Maglalaban na naman tayo ng gagamba. So sa mga nakapili sa Tigring Dilaw, yan, ito siya. Medyo bulto ka 90s. So nakapili naman sa ano, Tigring Abuhin ka 90s. So yan, medyo kulay brown. Medyo abuhin ka 90s. Yan siya. Mahaba ka 90s. Actually mas mahaba siya dun sa ano, sa Tigring Dilaw, dito sa Tigring Dilaw ka 90s. Pero medyo maliit lang yung katawan. Diet siguro ka 90s. So game na natin agad ka 90s. Huwag natin patagalin pa. Sana manalo yung napili yung gagamba ka 90s ha. Game na. Magbaka na naman ka 90s. Sabi ko na nga ba ka 90s. Baka na naman po. Laban ka 90s. Nagkikipag sa bayan yung ano. Abuhin ka 90s. Patalo ka 90s. Yun o. Grabe yung laban ka 90s. Wala pa nalaglag ka 90s ha. Laglag yung abuhin tigre ka 90s. Nabilangan ng isa to ka 90s ha. Grabe namang laban yun. So isang laglag pa naman ka 90s. So for sure makakalaban pa to. So dapat dalawang laglag. Ayan. Grabe nung laban yun. Tagal. So ito yung second bakil nila ka 90s. Titingnan natin kung sasakmal pa ba. Yun, grabe sumakmal pa rin ka 90s. Yun, grabe sumakmal pa rin ka 90s. Grabe ka 90s. Walang nalaglag ka 90s. Walang nalaglag ka 90s. Nakakapit pa yung tigre ka 90s para makakambak ata. Ano? Ito yung ano, yung tigring abuhin. Yung tigring dilaw. Yan, maakyat pa pero laki ng tama ka 90s. Para makakambak pa ata ka 90s ah. Akyat natin ka 90s ah. Third bakil nila ka 90s. Ano naman ka 90s. Sana nanalo yung mga napiling yung gagambak 90s. Yun, nalikuran ka 90s. Nadali na yung dilaw. Yung dilaw ka 90s eh. Yung sinasabi ko na ipikambak ka 90s. Bali isang laglag dito sa tigring abuhin ka 90s na medyo payat. Pero ang comeback niya dito sa tigring dilaw ka 90s, bilot. Yan, nalikuran ka 90s. Iwan ko kung makakawala pa yan. Binibilutan na ka 90s eh. Grabe namang laban yun. So ayan, so di na makakagalaw yung dilaw ka 90s. So parang di na ata. Pero yun, binibilutan na. Kinagat pa sa likod. Na alam naman natin ka 90s na nasa likod yung puso ng gagamba. So sure mamamatay na to. Grabe yung laban ka 90s. Umabot sila ng hanggang third bakil ah. Ayan, sa mga pumili kay sa tigring ano, tigring itim natin ka 90s.
Ayan, doon na naman ako bubunot. Sino yung mananalo ng cellphone load. Ayan. Grabe, swerte oh. Tapang naman talaga. So ayan, masyadong mahaba na yung video kanina. Kakat na natin. So panalo dito si Tigring Abuhin. Ayan. Patay na. Patay na yung Tigring Dilaw.